Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, Love Night TV. Patalasasan po. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan yung ibenta, pero wala kayong oras pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala niyo po sa amin, tawag lang po kay sa aking numero. Usap po tayo. Gawin ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property kami na po sa marketing, sa boosting or paid ads, even sa tripping. Hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Silang Cavite kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential property or rest house na may lot area na 730 square meters more or less. At may floor area na 380 square meters. Ito po yung nasa loob ng na isang compound na napakatahimik po ng lugar, sariwang hangin, at malamig po ang klima. Malayo na rin po ito sa 14 kilometers danger zone ng Taal Volcano. Ito po yung titulado, buhay po ang may-ari, kaya wala po kayong magiging problema sa documentation or sa transfer ng title. Ito po yung nasa matas na lugar. Ang estimated elevation above sea level ay 1,593.5 feet. Tungayin niyo po itong napagandang property bago tayo pumasok. So ito po yung garahe na kakasya ang dalawang sasakyan. At yun pong nakikita niyong pintuan, yan po yung access door papunta sa maid's room at driver's quarter hanggang kusina. So, sa paligid po nitong property ay mayro pong mga ornamental plants at sa likod po ay malaki pa po ang bakanting lote na pwedeng paglagyan ng swimming pool. Ito po yung main door kung saan meron po itong customized solid wood door. Ang kagandahan po dito, pwede po itong maging income generating property. Gawin niyo pong staycation business then ipasok sa Airbnb. So, nandito na po tayo sa loob ng bahay kung saan kung meron man po kayong PWD or senior citizen sa pamilya, meron pong kwarto para sa kanila. Ito po yung first bedroom na napakalaki po. May customized window, then may blinds, maayos naman ang pintura ng ceiling at wall, wooden design ng tile flooring, may wardrobe, at meron po itong sariling toilet and bath na modern design. May vanity mirror, bathroom sink, and bathroom cabinet, na wall mounted, nakatile bathroom wall, at bathroom window. Yan po, itong henyo po ulit. Itong first bedroom, napakaganda at napakaaliwalas labas po tayo para check natin ibang parte nitong bahay. Mula po dito sa first bedroom, meron pong powder room. Meron po itong wall-mounted bathroom countertop and cabinet at malaking vanity mirror. Nakatile bathroom wall na rin po yan. Nandito po ulit tayo sa hallway. Then matatanaw natin ang living area o salas. Ito naman po yung hagdan papunta sa basement. Naka ceiling design na rin po dito. Meron pong corner glass. Premium tiles ang ginamit sa flooring. Napakaganda, open concept. Kaya, maaliwalas. At dito naman po yung dining area. Kung saan, napakalaki din po ng espasyo nito. Mula po dito sa dining area. At kakasya po ang 10-seater dining set o long table. So, nakasiling ko, design na rin po dito. At ganoon din po, premium tiles din po ang ginamit dito sa flooring. At meron pong sliding glass door na may access papunta dito sa balkonahe o terrace. Kung saan, napaka-haba po nito. Um, malaki ang spasyo. Kung merman man po kayong okasyon, pwede pong maglagay ng tent dito para sa inyong mga bisita. So ang balkonahe o terrace po ay hanggang dito na kung saan meron din pong sliding glass door. Ito po yung property line. Hanggang dito po yan sa likod. Ito po yung tinutukoy ko na malaking spasyo na pwede paglagyan ng swimming pool. At kaya na po na sabi ko, possible na maging income generating at gawing staycation business. Gawa ng sa basement po nito ay napakaraming kwarto. Na kaya niyong ma-accommodate ng maraming guests. So, nandito po ulit tayo sa dining area. At ito pong dining set. Hindi ko po alam kung bibigyan ni owner. So, depende po siguro sa pag-ipag-usap ninyo. Dito po sa kanto ay meron pong wall-mounted glass shelves. Then, breakfast nook with pendant lamp. At meron pong island. May kitchen cabinet nakasiling ceiling cove design. Then sa dulo po ay may space para sa refrigerator. Dito naman po yung pantry. Ito naman po yung formal kitchen. Kitchen countertop with stainless sink and faucet. At dito naman po yung pass-through window. Meron pong access door. Ito po yun na customized din siya. Napaganda ng disenyo. Papunta dito sa dirty kitchen. So, meron po itong wall-mounted kitchen cabinet at storage ng kitchen utensils. Ito naman po yung maid's quarter. May sariling sliding glass window with security grill, wardrobe, malaki naman po ang espasyo, at may sariling toilet and bath. Mahayos naman po ang toilet fixtures Naka-tile bathroom wall At may shower Dito naman po sa kabila ay yung driver's quarter So jack and jill po itong uh, toilet and bath Sharing sila dito Ito po yung tinutukoy ko nina na pintuan Dito sa garaje At yan po tayo galing kanina sa harapan So meron po itong right of way Which is titled na papunta na sa Barangay Road. So, babalik po ulit tayo dito sa main door. Ito po ulit yung hallway. At dyan po yung first bedroom. So, ito na po yung hagdan papunta sa basement. Meron po itong malaking staircase window with pendant lamp. Naka wooden handrail at staircase. Then, metal railing. Meron din pong outlet dito sa stairway. Then, maayos naman po ang pintura nito. Samahan niyo po ako. Baba po tayo. Ito po yung tinutuwi ko na basement. Na kung saan dito po yung mga kwarto. At meron din pong under stair storage. Na malaki din ang spasyo niyan. Mapapansin niyo po. Kahit po dito sa baba, mais po ang pintura ng ceiling at wall. Dito naman po ay meron pong wall-mounted display cabinet and drawer. At dito naman po sa tabi nito ay may built-in cabinet. So, ito naman po yung first bedroom. Napakalaki po ng espasyo. Wooden design ng tile flooring. May sariling wardrobe at dresser. Kuso may ang sliding glass window with security grill at meron na rin pong nakaabang na paglalagyan ng window type aircon. So check mo natin itong master's bedroom. Napakalaki po ng space nito. Sa dulo po may sliding glass door papunta sa bakanting lote. Dito naman po yung wall mounted cabinet and drawer. Meron din po itong sariling toilet and bath kung saan napakalaki po nitong mga wardrobe. So, makaharap po yan From floor to ceiling. Napaganda po ng disenyo. May bathroom countertop na may malaking vanity mirror. At hanggang dito po, meron pong wardrobe from floor to ceiling. At meron din pong wall-mounted drawer. Ito naman po yung glass door ng water closet at naka bathroom wall na rin po dito. Ito naman yung shower enclosure. Ganun din po, naka-glass door at naka bathroom wall. Lalabas na po tayo para check natin yung ibang parte ng itong bahay. So, itong high po, itong napakalaking master's bedroom. Ito naman po yung tinutukoy ko na glass door na may security grill papunta dito sa likod ng property. May trellis na rin po dito. So, labas po tayo para check natin yung kabilang kwarto. Ito po ulit yung hallway. Meron pong access door papunta sa likod ng bahay. So, ito po yung pangatlong kwarto na meron pong sliding glass door with security grill at may wardrobe. May sarili din po itong toilet and bath. Maayos naman po ang toilet fixtures. Nakatile bathroom wall. At bathroom window. Alos parehas lang ang konsepto ng kabilang kwarto. Na may mga akses sila papunta dito sa likod ng bahay. Na napakaliwalas po ng view. Ito po yung tinutukoy ko na access door. At dito naman po yung hallway. At hanggang dun po yan sa dulo. Na access door sa gilid naman ng property. So ito po yung pang-apat na kwarto. Napakalaki din po ng espasyo. At may wardrobe na rin po ito. Ito naman po yung common toilet and bath. Na maayos naman po ang toilet fixtures nito. May bathroom countertop at nakatile bathroom wall. So mula po dito, meron po pong espasyo na no? pwedeng paglay ng kung ano-anong gamit at hanggang dito po. May understair storage rin. So, ito pong daan na to, itong pakyat ay papunta na yan sa may garahe. At ito naman ay papunta dito sa likod ng bahay. Ito po yung tinutukoy ko na napakalaki pa po ng espasyo. Kung ayaw nyo mang maglagay ng swimming pool, Pwede naman pong gawing garden para meron kayong taniman. Yan po yung hagdan papunta sa taas. Ito po yung sliding glass door dun sa maliit na kwarto. Yan yung access door. Hindi lang natin mabuksan. At ito naman po yung master's bedroom na ito yung magiging view niya. Napakaganda po. Nakabakod na rin po buong property. At dito naman po yung 1 meter set ba? Ito niyo po, itong side view. Yan po yung corner window. Ito yung balkonahe o terrace. So wala na po kayong kaanong gagawin dito. Gawa ng maayos naman ang structure. Kung maselan, siguro, paparitats pintura at yung ibang mga minor na gagawin. Gaya po nang nasabi ko sa inyo kanina, ito ay nasa loob na isang compound. Pero dalawa lang naman po ang bahay dito. At yung isang bahay po ay for sale din yan. Gagawa po ako ng video na magkasama itong dalawa. Pero magbablog din po ako na nakabukod ang bahay na yan. Ito pong property ay meron pong sariling right of way. At titulado po yan. Mula po sa main gate. Yan po yung tinutukoy ko na right way. Ito naman pong yellow na bahay ay pwede rin porcelain at ipakays ninyo. So gagawa po ako ng another video for that house. Kung kasama po yan, ang kabuang lot area po ay 1,480 square meters. Okay, habang naglilibot po tayo, pag-usapan natin ang distance, location at travel time. Mula po sa Tagaytay Santa Rosa Road, ang distance is 2 kilometers at ang travel time is 5 minutes. At mula naman po sa Tagaytay Flower Market, ang distance is 4.4 kilometers at ang travel time is 10 minutes. Mula naman po sa Picnic Grove, ang distance is 4.4 kilometers at ang travel time is 10 minutes. Mula naman po sa Tagaytay Rotonda, ang distance is 7.2 kilometers at ang travel time is 12 minutes. Sa Tagaytay Rotonda po ay kumpleto na rin gaya ng malls, hotels, restaurants, schools, church at hospital. Yan po yung lagi kong binabanggit sa inyo na dapat yung i-consider sa paganap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po ay emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Manila or sa airport, ang distance is 55.5 kilometers at ang travel time is 1 hour and 18 minutes kasama na ang traffic. Okay sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 16.8 million pesos net. Ibig mo sabihin, si buyer na ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. At kung kasama po yung isang bahay, ang package nila ay 38 million pesos net. Kung may mga katanungan man po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram sa mga may iPhone user man, may iMessage, meron din pong Emo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917 0917-1742-1899. Sa so, mga nagtatang na ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Novrain TV at Facebook Reels video. Makisuyo po, like and follow na rin. Meron din po kami ibang YouTube channel na danob 9 TV Channel at AC Listings. Sana po na ibigyan nyo ang aming video presentation. Pakilike and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap nyo yung mas malaking sukat ng lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyo pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede naming ilok sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at yung pamilya. Maraming maraming salamat po.